Hello beautiful soul, welcome back to my channel. At ito na naman ito, Ate May Chang ay May from Japan. Sagittarius kabayan, this reading is for you. Let's begin. Sagittarius, maraming salamat muna sa aking mga subscriber, new subscriber, cross-watcher, at sa mga bagong pasok niya. Welcome na welcome tayo sa bahay ni Ate Aimee. Salamat din sa mga nakakatabaan ng puso ninyo mga comments. Dahil halos lahat kayo is resonate. Tip comments lang mga kabayan guys. Dahil pati mga pangalan niyo ay pinabasa ko, makuha ko lang inyong energy. Salamat din sa mga nagpa-personal reading sa akin. Kusip po ng personal reading at energy nyo lang ang makuha natin dahil marami po kayong energy sa mundo ito. Nasa baba po ng video na ito, how to contact me. Sagittarius, this reading is a general reading. Kuhanin mo lang ang para sa'yo at itapon mo ang hindi naman para sa'yo. Maaring itong reading na ito is vice versa. Maaring energy mo, energy ng person mo o energy ng malapit sa puso. Maaring ito is related sa work, love, job, friends, family member, family, co-workers, o sa business mo. Let's begin. Sagittarius, magaganap o sa mga natitirang araw o mangyayari ng January 2024. To show me with comes to financial health, love, money, and career. Show me. Wow, very good. Nangyari. Okay, good. We have the Knight of Wands. Mga exciting opportunities ang darating sa buhay mo. Okay, sa nakita ko ngayon is may gagawin ka. No? May new horizon ako nakikita. Ay, new horizon, new journey. Victory and success ako nakita. Maaring kung wala kayong work or nag-apply man kayo ng work or ganyan, this is a time na mag-create kayo or pumasok kayo kasi mayroong offer dito si universe na new project, new job, new work, new love man yan. Ano man yan, i-fortune nyo ito kasi victory and success ang magaganap, ang mangyayari. This is your breakthrough. No, kung ano yung idea na naiisip mo, kung gusto mo magtayo ng business, kung gusto mo mag-apply ng trabaho na new, gawin mo. Kung ano yung idea na naisip mo, gawin mo. I-force mo ito. Dahil success talaga ang nakikita ko. Magkakaroon ng mga mental clarity. Makikita mo yung focus dito. Mag-focus ka, i-force mo ito. I-force mo ito, idea na yan. Or may creation ka na gagawin. Or kung ano man na idea na isip mo. Nakita ko dito, yung iba talaga is parang sabi ko lang pala, maaari itong reading natin is nangyari, nangyayari, o mangyayari pa lang. Wala ako sinasabing gender dito mga kabayan. Ipasok nyo ang sarili nyo dito. Kung sino makarelasyon nyo, I don't care. Sabay ganun eh, no? Okay, no gender dito, okay? At yan nga, may iba dito is may konti or may financial problem na pinagdadaanan or pagdadaanan. And then, I don't know, there's something happening, unexpected blow of emotion na nangyari, na biglang may dumating na pain at storm, no? Nakita ko dito with the deep hurt pa. O kaya naman, iba dito is a disappoint, nagkaroon mga intense, may mga nakita kong umiyak, kasi maaring iba is nakita ko na may na-confine o na-paralisado, and then, nahandun pa rin sa part na nagkaroon ng mga separation, conflict, nakaramdam na wala ng pag-asa, na problema sa pera, or may problema sa pera. And then, nakita ko na may inalis, may nakaramdam ka ng mga hindi na, may iba hindi na pagkasunduan. Yung iba, unhappiness talaga, nagka-depressed, may depression ako nakita. Nahandun yung may sitwasyon na nagkaroon ng nag-focus ka sa painful na sitwasyon. Na-stuck ka or na-corner ka. Yun nga sabi ko sa'yo, may na-paralyze or may na-confine. And then, nakita ko rin na na it's heal. No? Maaring may na-confine o may nasaktan man or you, it's time to heal. No, nahan dito si universe nakatingin sa'yo.
Yung iba dito maari nag-heal na, no? Nakatingin sa'yo talaga ang you are truly blessed from the universe. Nakatingin sila sa'yo. Andun yung part na humiling ka sa taas na please give me help. Yeah, give me hope. Sana mag-change na ang buhay ko. Sana pagkaroon ng peaceful. Yung mga ganon. And then nakita ko naman there's a revert. There's a changes. Nagkaroon ng basta trust ka lang sa Sagittarius, sa sarili mo, sa taas, there's a clarity talaga na darating, ano, the light's knowing, cosmic energy, yan, as in, use your intuition, syempre, we create something, no, na kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo, and then nakita ko rin naman na with the Queen of Wands, ikaw rin yung tao na, just wait a minute, handin yung tao na matulungin ka, actually. Matulungin ka. May mga tao na lumalapit sa'yo. No? Nakita ko dito. Then with that, kumbaga, nahan dito yung si Ace of Cups. Ano? So nakita ko dito, nagkaroon ng mga happiness. Maaring kung may na-confine at nasaktan ka, no? Kasi nahan dito na yung naka-recover or nagkaroon na ng mga kasiyahan. No? Sa lahat ng problema na naganap in the past. Or nakita ko kasi, if ito ang titignan ko ha, kasi nandito sa pinakahuli to, nahando na yung naging maganda ang mga resulta. No, nagkaroon ng mga trabaho, nasaktan ka man, trying to heal, no, nahando na yung mga may na-confine or may nasaktan o may na-stuck, na-paralyze man niya, na-prostrate o naka-imagine na wala lang kapag-pag-asa. Nagkaroon ng mga self-imprisonment. Well, sana kayo naman is nakita ko doon sa happiness na darating sa'yo. No, new beginning, a fulfillment, achievement, mga overflow of emotion, maaring kung wala ka trabaho, ma-achieve mo yan. Kung may mga nangyaring na hurt, ma-achieve mo pa rin itong happiness na to. O kayo nahandun yung part na iba is maaring walang new love, may darating na new love. No? And then, magkakaroon pa kayo ng more love na connection sa soul nyo o mas mamahalin nyo pa ngayon yung sarili nyo. Asa nakita ko dito? Nakita ko naman na you are friendly. Yan, you are friendly person. With the King of Swords, with the King of Swords, be strong lang, ano, sa nakita ko dito kasi sabi ko nga sa'yo, there's a confine or ma-focus ka sa mga painful ang sitwasyon. Yan, be strong and alam ko na matatag ka, you are a Queen of Wands na mga tutulong at tutulong sa'yo kasi matulungin ka rin naman talaga. Nandito yun na mother and emotion, sensitivity, yung iba, yan, very passionate and funny, no, sinasabi mo kung ano gusto mong sabihin. Ah, nakita ko rin dito na yung iba dito is talagang ano, breadwinner, ano, sa family nila. Ikaw yung tao na talagang ano, nagda-nurturing, very practical, a breadwinner, focus actually, no, mapagmahal and loyal. Andun yung pag kung ikaw is mag-business, kung ito is tatayo ka ng business, Sagittarius, itayo mo kasi andun yung business sense mo. Marunong kang humawak ng business. No, i-force mo itong sitwasyon. Pero tingnan pa rin natin. Ano po ang Ace of Swords? Ano dapat natin malaman sa Ace of Swords? Ace of Swords? Ace of Swords. Ace of Swords. Thank you. Okay, you're starting a new beginning na talaga at new horizon sa buhay mo. Well, it's good, ano, pero good itong nakita ko. De, talagang in the past, nahandun yung maaring iba dito is may nawalang buhay na o namatay. In the past na yun. Then nakita ko si this a new horizon and new beginning. Ano. Nagkaroon ng mga nag-collapse na mga relasyon, friend, family, love mo man yan or ano man yan o business man yan. Nagkaroon ng mga nag-collapse na isang foundation. Halimbawa, kung ikaw is nawalan ng trabaho or nawalan
nagkahiwalay kayo ng isang karelasyon, o nagkaaway kayo ng kapatid mo, ng friend mo, ng family member mo, or co-workers mo yan, yung nagkaroon. And then now, this a new beginning sa'yo, at binigay rin itong things na to, itong offer na to ni universe na new project o new journey o new energy sa'yo na magbi-victory and success talaga siya. No? And then, nasa new horizon ka na ng buhay mo. Kasi na in the past, nagkaroon talaga ng mga painful, mga pain and sadness talaga na nagkaroon ng nakamang deep wound, nag-backstabbing. Maaring iba sa inyo na nanakit ang likod. Ano? May nakit ako, sumasakit ang likod. Nagkaroon ng mga nag-collapse or mga betrayal, ganyan, mga attack and but abandonment. Ano? Well, it's good ano, na hinakita ko na inoferan ka ni universe ng good idea. No? Kaya i-force mo iyan kasi minsan lang mag-offer si universe. Ano po ang the Queen of Pentacles? Show me. Queen of Pentacles. Thank you. With the King of Pentacles and the Oy, Ace of Pentacles, oh, wow. Ano to? Yung iba sa inyo, dalawa ang trabaho. Oh, okay. Pag iba sa inyo, pwedeng dalawa trabaho o dalawa ang trabaho. Nakita ko dito na may mga, Diyos ko, ang daming ino-offer sa iyo. Ang daming ino-offer sa iyo si taas. Talagang ikaw is tao na may business sense. We are the King of Pentacles. Nakita ko dito. Sandali lang ha. King and the Queen of Pentacles is a couple. Tingnan niyo po. Couple siya oh. Ibig sabihin, dito muna tayo sa isa. Ang nakita ko dito, may offer. Eh, sa Pentacles may pumasok na pera sa'yo. Ibig sabihin, may pumasok na pera sa'yo and then pera man or opportunities, no, trabaho man ito, opportunities man ito, abundance, may nakita ko abundance and prosperity, kasi ito yung minamanifest mo, no, nakita ko dito, parang nagkaroon ng mga material force gain, hindi ko alam kung anong ginawa mo, biglang may pumasok na pera, ganun, yung iba, may dumating na pera o pumasok, iba force, nagkaroon ng force gain, ganun. And then, may King of Pentacles tayo. Bakit King of Pentacles dito? Ibig sabihin, may tao na sumuporta sa'yo or ikaw ang sumuporta. Nakita ko dito, may tao na sumuporta sa'yo. Nag-give advice, mabait tong tao to, mabait. May iba dito is older woman, or ikaw to ha, ipasok mo yung sarili, or ikaw to, may older woman, mother or a grandmother na maaaring nagbigay ng advice sa'yo. Mabait tong tao to, very honest. Look siya sa pack bago siya mag-take it action. Hindi to bias. Talagang fair lang siya, nasa gitna siya. Ganun. Nagbigay daw siya ng advice sa'yo. And then may nakita rin ako ditong maaaring ring na King of Cups. Ano to? Ang daming nagbigay ng advice sa'yo. Kasi may nakita ko na either 2 or 3 person ang sumuporta sa'yo or more than paano na nakita ko. Ano ba nangyari? Tingnan natin. Ano po ang King of Pentacles? May taong businessman or may tao na may kakayahan when it comes sa financial. Ibig sabihin, you are the Queen of Pentacles and then, ang partner mo is a queen, ay sa King of Pentacles. Ibig sabihin, hindi ko alam ha, basta may nakita kasi ako na tao na nagkaroon ng, iba kasi, may sakit ako nakita eh. Nagkaroon ng sakit, may sakit. Maaring partner mo. Sa iba dito is partner mo to. Sa iba dito is tatay mo to or nanay mo, no? Or kapatid mo, kuya mo, ganyan. Basta malapit siya sa puso mo, sa nakita ko dito, na may sakit,
Tapos yung iba para nakakita ko na masakit yung ulo at saka masakit yung paa. Ganun. O may sakit sa paa. Pero karoon ng may dumating na pere. May financial problem din akong nakita sa inyo talaga. Sa'yo, Sagittarius. Pero na, may pumasok actually na pera. May pumasok. Na maaaring opportunity, maaaring trabaho sa iba. No? Maaaring iba dalawa trabaho or magiging dalawa trabaho. Ganun. May mga nagkaroon ng material foreskin, mga biglaang pagdating ng pera or biglaang may nangyari na dumating ang pera. Maaring ganun sa iba. No? I-research yung sarili nyo. Ano po ang the Three of Swords. May nakita din ako doon dito Sagittarius na tao na sumuporta at tao rin na nag-give advice sa'yo. No, magaling siya mag-give advice. Ano, yun yung may tao ako nakita na aware na aware siya sa feelings ng mga kausap niya, mga tao, ganyan. The Hierophant. Oh, ano to? Nagkahiwalay kayo or may nangyaring kahiwalay kayo, may kasal ka o yung iba dito kasal, iba dito may mga malalalim na promises to each other, maaring ganun. Or this is your father, sa nakita ko dito, or mother, kuya, ganyan, na nagkaroon ng mga, nakaranas ka talaga ng mga deep hurt. Maaring iba is nagkahiwalay, yung iba unexpected din na nagkaroon ng mga storm or pain or nagkaroon ng mga na-hurt, ganyan, maaring ganun. Kasi may nakita ko umiyak nga, sinasabi ko sa inyo. Tingnan pa natin si Three of Swords. Anak, chow tomate. Ay, ang dami. Ah, okay. Iba dito, loved ones nyo, no? The Empress in reverse. Ibig sabihin, may nakita ko na ano. Tao na bitter. Tao na codependency. Tao na makasarili, no? May nakita akong ganun. Sarili lang. Medyo may pagka-motherhood siya. Hindi ko alam kung sino yon, nanay mo yan, kapatid mo siya, tatay mo, o ano. Basta may nakita akong tao na malapit sa puso mo, malapit sa inyo, sa'yo, na very cold, no, na very bitter, or nakita ko na parang, ano siya? Ano ba ito siya? Makasarili, yun. Makasarili siya. Selfish. Nakita ko, may nakita rin ako na tamad, na may nakita rin ako na parang stagnation, parang stuck, parang ganun. Nakita ko. Then doon, na-hurt ka rin doon. Maaring na-hurt ka doon, nasaktan ka rin doon sa sitwasyon na yun. Eh, bakit po the Hierophant po yan? With the Page of Wands, parang may tao ko nakita na lahat is parang it's fun, it's for fun. Parang ganun. The Hierophant, yun. Confine? May na-confine. May na-confine. Pero na-confine. Okay? Ibig sabihin, either asawa mo, tatay mo, nanay mo, na may na-confine o na-paralyze. Kasi nahando ka, dumaan ka sa part talaga na napapagod ka. As in, pagod, na burnout ka, nagkaroon ng mga anxiety. Then yung talagang hindi na pagkatulog, nakaramdam ka talaga ng doble-dobling hurt to, no? Sobrang sakit, parang isang storm talaga ang nangyari. Kasi dito sa unang card natin, nagkaroon ng mga crisis and calamity something sa iba, no? And then talagang sobrang sakit, ano, yung nakita ko dito. Pero, oh my God, nangyari sa'yo. Nagkaroon ng mga, ano to, away? May mga hindi pag, or maliit man o malaki. Basta man nagkaroon ng mga chaos, mga away man siya. Nagkaroon ng mga, chronic stress, stagnation. Merong mga hindi nag-accept ng mga counseling or hindi mga sumuporta sa'yo, no, sa sitwasyon na to.
kasi di habi ko nga sa iyo, may tao ako nakikita dito na masyado sarili lang niya, hindi siya napaka selfish niya. Tapos talagang cold siya, parang bitter siya nakita ko sa kanya. Hindi maganda yung aura na to. And then talagang ikaw yung nag-suffer ano sa nakita ko. Ito ba sa may pagka mother fatherhood? May matanda, may edad siya. Or basta maaaring may edad siya sa iyo or nanay mo, hindi ko alam eh, basta ano siya, ganun ang ugali niya, masyadong masama nagalit sa ate, ay may, ay nako, tapos ganun, ang nakita ko, tapos ikaw yung talagang super pagod, puyat, hindi nakakapag-rest, talagang walang oras sa sarili, dahil sa may nangyaring, sabi ko nga sa'yo, baka sobrang sakit eh, may na-confine niya o na-paralyze, ganun. Well, nakita ko naman na, kung ano man ito, na handito siya sa, kung ano man ikaw, maari ikaw ito, or yung malapit sa puso mo, handito na yung healing. Kasi si universe is nakatingin, ano, kaya huwag tayong mag-alala kung nangyayari o mangyayari pa lang to, may healing pa rin ako nakikita. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, no, sinasabi dito na handito lang si universe at ang taas, okay? Ano po ang the star? Anak, siya tomate. The star. And thank you. Three of kaay? Ano? Oh my God. Sa iba dito is nakita ko is may cheating. May ng babae at ng lalaki. Or may mga nandaya. No? There's a cheating happen. Talaga. May nakita ako na hindi ko alam kung bakit, ba't ka pinag-chismisan. May mga chismis ako na didinig, chinichismis nila yung about sa'yo. Basta chinag-chismis ako eh. Bakit? Tapos may isang tao dito na mabait, or maybe this is you, or kapatid, or kuya, ate, nanay, tatay man siya. Pero hindi siya ganun ka, ano eh, hindi siya matanda eh. Parang ano lang, siguro may edad lang siya sa'yo ng konti. Or kaedad mo. Na, ano, nag-give advice siya. Siya yung tao na very emotionally mature na siya, intelligence, masculine or feminine man siya. Handun yung sincere at saka, ano siya, aware siya sa feeling, ha? Sa feeling na tao. Good advisor. Maaring this is a person na nagbibigay sa'yo ng advice. Bakit po three of cups in reverse po yan? Bakit po three of cups in reverse? Bakit po six of cups? Ay, sana ba yun? Nahulog po, oh. Titingnan ng anak ko. Three of wands in reverse. Anak, hindi po. Okay. May tao na sinabi ko na nag-cheat. Dahil sa, hindi ko alam kung may mga kaibigan ka or may mga malapit sa puso mo na naiinggit sa'yo. Yun na nakita ko. May nagkaroon ng mga neglected social life na gusto lang mag-isa. Nakakita ko ng ganun. Gusto lang mag-isa pero may maraming sumusuporta. Then nakita ko rin na nagkaroon ng mga regret, nagkaroon ng mga moving home. Ganyan. Pabalik. Nagkaroon ng mga self-doubt. Nagkaroon ng mga holding on the past, kumbaga, pabalik sa nakaraan na hindi maka-move on. Yan. Frustration, may mga blockage ako nakita, may mga na-disappoint sa mga choices nila sa nakita ko dito. May dumating ka sa part na ayaw mo makipag-socialize, ano? Dumating ka sa part na gusto mo ikaw lang, maaring ganun, na, hindi ko alam ba't pinag-chismisan ka, grabe, hindi ko talaga alam. Tapos may mga cheaters, parang kasi nahandun yung tatag mo eh, nakita ko handun yung matatag ka na marami sumusuporta sa'yo, maaaring may naiingit sa'yo sa nakita ko dito. No? Bakit po, ano ba po dapat natin malaman sa Three of Cups? Nine of Swords. Nine of Swords, ibig sabihin, biglaan ang mga nangyari na ganito, no, na naramdaman mo tong sitwasyon na to. Hindi inaasahan, no? Sa nakita ko dito, talagang. Okay. Ano po si King of Cups? Anak, sandali. King of Cups, yun. Anak ko, gising na.
With the Knight of Wands. King of Cups and the Knight of Wands. King and Knight. Bakit po Knight of Wands? Bakit po Knight of Wands? Bakit po Knight of Wands? With the Seven of Swords. Ah? Ibig sabihin, nagkaroon nga ng cheating sa iba. No, nakita ko, may mga tao na ako nakita. Hindi man siya, okay, sabihin ko ha. Nagkaroon talaga ng mga, confirm na nagkaroon ng iba ng cheating. Pandaraya. Pambababae man yan, panlalalaki man yan. Nagkaroon ng mga liar, dishonest, mga may ninakaw o nanakaw. May nakita ako ng mga sneaky person. Ako nakita, it's confirmed talaga no, na babalik kung sino man itong tao na ito, no, lovers mo man yan, kaibigan mo man yan, asawa mo man yan, ano man siya sa buhay mo, nakita ko na pabalik siya. Pabalik tong tao na to. Yun, pabalik. Siguro gusto niya mag-heal yung mga sakit, mga naramdaman niyo sa isa't isa. No, maaring ganun nakita ko. Kasi this, na-hurt ka niya or nagkaroon ng mga hurt situation sa buhay mo. And then it's healing, nag-heal. And then, yung tao na to, kung ikaw is niloko ng isang tao sa buhay mo, pabalik siya. No, nakita ko. Nangatay mata ko bigla. Pagigising ko lang eh. Gising lang. Ayun, pabalik siya na maaring amuhin ka nito. Oh my God. Move on tayo. Haba na naman ang ating video. Mama, bo-board na naman kayo. Okay, ano to? King of Swords. Ano po si King of Swords? Ano po dapat natin malaman sa King of Swords? Minamadali ko kasi anak ko rin na dito. King of Swords yun. King of Swords. Ano dapat natin malaman sa King of Swords? Thank you po. With the Page of Swords and King and the Page of Swords and the Hangman. Ano? Ang nakita ko dito, there's someone spying you. Iba dito is may nag-spy na tao. May nag-spy na tao na makasarili na wala pang ginagawa sa ngayon. Yung iba naman is nakita ko na anak, ano ba naman kakulitis sandali po, nakita ko dito na may gusto talaga makapag-communicate sa'yo. Yung iba dito may inaaral o may nag-aaral. Basta may inaaral. Kaya parang nakikita ko dito na thirst of knowledge kasi kayo eh. Parang may inaaral ba kayo? Yung iba nag-aaral? Yung iba kasi magaling. May confidence. Sa confidence ako nakita, magaling kayo makipag-communicate o makipag-usap. Nakita ko, hindi ko alam kung ano yung inaaral nyo. May mga darating pa na mga new ideas actually sa nakikita ko sa inyo, no? Hindi niya sabi ko sa iyo na you speak out talaga no sa nakita ko dito. Ano ba yung bibig ko? Ano si bibig ang una sa kan doon no, lagot ka. Nahandito may tao kung pagtingin ko dito as a guitarist, you are so per devoted person sa mga paligid mo, sa asawa mo, sa boyfriend mo, sa nanay mo, sa kapatid mo, na nandun yung devoted mo sa isang sitwasyon. No, ganun ka. Then you are so very honest talaga. Yun, hindi ka sinungaling. And then yun nga, talagang you are also telling the truth palagi. No, sa nakita ko dito. Pero ang hindi ko alam kung bakit ka na hangman. Hindi ko rin alam bakit nagsisave ka ng money. Or you need ng self-care sa sarili mo. Sa nakita ko ito. Kasi nakita ko talaga nakahang ka lang. May hinihintay ka na isang answer or nahihintay ka na isang revelation or naghihintay ka. You are patient.
Malalang patient kang naghihintay to something eh, na hindi mo mabitaw-bitawan, no? Na holding tight ka talaga dito sa sitwasyon na to. Kasi may maaring tumitingin ka rin sa internet, no, ng something to research, to nagre-research. Basta may nakita ko internet, hindi ko alam kung anong relasyon sa'yo ng internet, ganyan. Ay nakikita ko rin naman na may tao rin ako nakikita na parang medyo ina-espyan ka, o maaaring tinitingnan niya yung social media mo, yung Facebook mo, TikTok mo, kung ano man yan. Nakita ko na tinitingnan niya kasi yung galaw mo, actually, sa nakita ko dito. Ingat lang. Ano po si Eight of Swords. Okay, super stress ah. Ibig sabihin talagang, ano, nahandun ka, nagkaroon ng mga sitwasyon na nag-focus ka dito sa pain. No, nagkaroon ng mga negative thought, nagkaroon ng mga self-imprisonment, nagkaroon ng mga na-trap, or nawala, na-lost, na-confused, ganyan. Na-stuck ka talaga, restricted na maaaring di mo na-confine nga ang sinabi ko sa'yo, or na-paralyze na talagang nagkaroon ng mga hopelessness na na-stress at hindi ka napagkatulog. Sobra, hindi ka nakapagtulog, nag-alala ka, nagtatakot ka, may takot ako nakita, defeated, self-defeated, na-stress at na-burden ka. No? Handun yung depression, nakita ko rin, nawalan nga ng kapag-apag-asa, remorse, mga deep unhappiness na ano. It is a breaking point, ano, talaga hindi ka nakatulog. Eh. And then, handun din sa part na talagang andun yung may sitwasyon na you need to choose a path. Bakit? Bakit po? A new direction. Ibig sabihin, whatever happened dito sa stress na ito o sakit, pain na mga nangyari sa buhay mo, ibig sabihin, andun pa rin ang new direction, look to the future sa nakita ko dito, and make a new direction with the will of fortune. May darating pa rin na good luck and good fortune sa buhay mo. Kaya huwag kang masyadong mag-worried, no? Kasi may good luck at may luck ako nakikita. Yun. Tingnan natin si Queen of Wands. Lak, sandali. Ay, ang dami. The Empress and in reverse, saka si the Two of Cups. May mga pag-iisip talaga sa gabi, no? May pag-iisip sa gabi. Talagang meron talaga ako nakita ang tao na illness, masakit ang ulot, masakit ang paa, may financial problem din, ano? Sa nakita ko talagang every night kang nag-iisip. Ang daming stress na nangyari sa iyo ngayon, Sagittarius. Pero nakita ko naman, magiging okay ang lahat, ha? And then, mga pag-iisip sa gabi, bakit si Empress Talagang hindi ko alam kung bakit may tao na malapit sa buhay mo o malapit sa puso mo, malapit sa iyo na masyadong makasarili. Kanina pa ito lumalabas, hindi ko alam. Kasi nandun na yung part na nagkawalan ka ng pinagkaroon ng financial problem, nakaramdam ka talaga ng sobrang mga deep wound, no? Talagang nandun part na you are survivor na hindi ako susuko, ang sabi mo. Magkawalan man ako ng pera, ano man mangyari sa akin, ma-hurt man ako, tatayo ako. At itutuloy ko ang laban. Kasi may mga battle na hindi ka na rin naman sumuko. Kumbaga, huwag kang mag-i-stop. Don't stop. You are survivor. Isang-isa na lang. We have the Nine of Wands. Talagang isang-isa na lang. Malapit ka na sa goal mo. Okay, talaga nahan dito si Ace of Cups. Talaga mag-overflow of emotion ka. Pati pera. Mag-overflow kung ikaw is talaga na problema when it comes to financial. No? Huwag ka nang gaano mag-iisip. Then, nakikita ko rin dito talaga. Bakit po Two of Cups to? Bakit po Two of Cups? Thank you. Okay, meron ako nakita na
may tao na gusto makipag-togetherness or union sa'yo kasi na-realize niya talaga na na nagkaroon ng lesson. Nagkaroon na ng lesson. They learned from the past. Talagang nag-awakening siya. Nagkaroon siya ng mga self-evaluation. Andito rin, Sagittarius, ang angel mo, no, nakabantay sa iyo. No? Kaya magkakaroon, whatever happened. Na baka, ay, anak! Sorry. Yung anak ko, anak. Yun, nakita ko na, napindot ng anak ko. Nakita ko na nakabantay siya sa iyo. There's a new beginning at may mga changes talaga na mangyayari. Whatever happened na nasaktan ka, itong taon na ito na babalik dun, babalik siya, gusto niya makipag-union na, no? Hindi ko alam kung kamag-anak mo to, asawa mo to, boyfriend mo to, past relationship to, ganun. Kasi nahandun yung super attracted ka, or maybe this is a person na talagang binigyan mo ng tulong, tinulungan mo siya, itong taon na to. Itong babalik na masyadong makasarili, masyadong very cold at bitter, no? Yan dun yung nakita ko na you help this person. No, may mga pag-iisip sa gabi na naganap. Tapusin na natin to at nako. Someone want to talk to you. Okay, iba sa inyo may pagka-psychic, ano? Kaya pa ito nakita, may tao talaga na sumusuporta sa'yo. Andun yung lungkot, ano, nakita ko sa'yo, Sagittarius, ano, talagang may lungkot ako nakikita sa sa'yo. Page of Cups. Anak, ito na matatapos na tayo. Page of Cups, sorry. Kaya minsan gusto ko, gabi ako nag-aano, kasi mga anak ko, hindi ko kawawa naman. Okay, you are the magician. Lahat ng hihilingin mo, lahat ng gagawin mo, magkakatotoo, no? Kaya, mag-ingat lang tayo sa mga hihilingin sa taas, sa kailangan in a good, okay? So, nakita ko ito with the Page of Cups. Wow, puro ano ito, ah? King, Knight. Oh my God, bakit ganito? Knight of Pentacles, Nine of Wands, and Nine of Cups. Ibig sabihin, may nakita akong tatlo dito. Tatlong person. Maaring ikaw yung isa. Focus ka ngayon sa trabaho mo, sa pera mo, sa stability mo. Then may nakita rin ako with the King of Cups. Is a good advisor kasi. A good advisor, nga, kanina ko pa sinasabi, na aware sa feelings. Diba, na ayaw na nasasaktan, magaling siya, as in magaling siya, busilak yung ano, very kind. May nakita rin ako dito with the Nine of Wands na napabalik nga ang sinasabi ko sa'yo na maaring nag-awakening siya at basta pabalik siya eh. Ano to, tatlo? Hindi ko alam kung mga kapatid mo to, mga dati mo karelasyon na dalawa. Kasi maaring ikaw is the King of the Knight of Pentacles. Or maaring iba dito is tatlo. I know. Teka nga. Ano to? Anong kalokohan to? Maaring mga kapatid mo to. Ano si Nine of Wands? Ah, okay. May babalik talaga. Maaring kaibigan na pupunta sa'yo, kaibigan, kapatid, dating karelasyon, at gusto niya uling makapag-partnership at collaboration. Maaring friend mo ito, kasi di sa Cups eh, maaring friend ganyan, or ano, na, or malapit sa puso mo, na they give support sa'yo, nakita ko dito, may love and support kasi ako nakikita. Or maybe sa ibang banda sa nakita ko dito, ito yung tao na maaring nagkaroon ng third party sa sitwasyon mo, no, maaring sa ibang banda ganun. Na maaaring babalik siya at may, hindi ko alam, para may something offer or exciting siya sa pagbabalik kaysa nakita ko dito. Maaari itong tao na to rin, yun yung gumawa ng sitwasyon na nagkaroon ng third party. And they want to say sorry, no, sa nakita ko dito. They want to say sorry, naghihintay lang talaga siya ng timing, no, sa nakita ko dito. Or you're waiting, nakita ko rin naman na ikaw rin, Sagittarius, naghihintay ka at willing ka na maghintay kahit matagal ang resulta sa isang sitwasyon, no, kung ano man yung gusto, yung ano man ang hinihintay mo na resulta,
yun, willing na willing ka kahit matagal pa ito. Then nakita ko rin naman na may mga pera talaga na papasok at sa'yo, sa family mo, sa'yo, na nakikita ko to. Bakit po the Nine of Pentacles yan? Bakit po Nine of Pentacles? The Nine of Cups. The Nine of Cups and the King of Cups. Isa lang siya. Ibig sabihin, someone, kung, ang nakikita ko dito sa iba is, you need to follow your heart. Okay, you need to follow your heart, focus to your business, focus to your work, focus to your stability, kasi nahan dito ang overflow of kasiyahan na magaganap sa buhay mo. Maaring magkaroon din mga overflow ng pera. Maaring ganun. Kasi we have also the King of Pentacles. O, parang puro ano to ah. Anong nangyari? Puro major. Ang tataas ng ano ah. Talagang sinasabi dito, focus ka sa stability mo. Be strong. Ang nakikita ko dito, be strong lang. Follow your heart. May happiness at may mga good na darating sa buhay. May mga exciting opportunities na darating sa buhay mo. Don't hide your feelings, no? Sa nakita ko ito, may tao kami nila. Don't hide your feelings. Alam ko na may takot. Kasi may nakita kong takot at pain na ayaw mong harapin, no? Kasi natatakot ka siguro. Bakit po King of Cups? Anong dapat natin malaman sa King of Cups? Yun? Okay, nagja-jungling ka, no? May mga sitwasyon na nagja-jungling ka na need mo ng mag-plan ng new. And very careful sa magpapa-plan, sa pagpa-plan. Okay? Nagkakaroon kasi mga doubt pa. Mga decision, mga preparation, or maaring iba dito is may overseas or may travel na gagawin. Okay? Yun. Kailangan natin tapusin at ako yung anak ko. Yun, may tao ako nakita na you need to rest. No, mag-travel ka, mag-rest ka. Kung kinakailangan, take time space to yourself. Kailangan mo ng mental peace. Alam ko na sobrang pagod ang naranasan mo this the past or mangyayari sa buhay mo. Pagod na pagod ka, kailangan mo ng mental peace. Kailangan mo na rejuvenate or recharge. Take a breath, okay? Mas maganda yung mas okay kang ang kalusugan mo. May nakita rin ako dito na sinasabi ko sa iyo na may tao na nakahiga or na ospital na kailangan ng healing. Okay, and that is for you for today, Sagittarius. I hope kahit papaano is natulungan kita or kahit papaano is nakuha ko ang iyong energy. Thank you. Arigato. Namaste. God bless.